Impeachment trial po ni Vice President Sara Duterte sisimulan na po ngayong araw. Ilang Pangasinense nag-aabang na din para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Ilang Pangasinense ang nag-aabang sa nakatakdang pagsisimula ng Senado bilang impeachment court sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte ngayong araw, Hulyo 6, kasunod ng mga paghahandang isinagawa ng magkabilang panig para sa pagdinig ng kaso. Ayon sa ilang Pangasinense, depende ang desisyon sa kahihinatnan ng magiging impeachment trial. Aantabay umano sila at umaasang magiging malinaw ang magaganap na impeachment trial sa Vice Presidente. Opo, aabangan po namin. Sana po hindi po siya ma-impeachment. Yun po ang hiling namin dito na sana hindi sa impeachment po. Ay sana hindi naman po para maano po yung bayan natin po. Kasi marami na pong nangyayari sa bayan natin. Ang dami na pong nawawala ng kaban sa bayan natin. Hindi ko lang sure, ma'am. Pero titignan niyo po bukas. Titignan po. Depende na lang kung sinong tatakbong presidente, ganun. Inatasan ng impeachment court si Duterte na humarap ng personal o sa pamamagitan ng kanyang legal counsel sa pagbubukas ng paglilitis. Si Vice President Sara Duterte ang kauna-unahang opisyal ng Pilipinas na na-impeach ng 2 beses at haharap sa 4 na articles of impeachment, kabilang dito ang aligasyon sa paggamit umano ng 612.5 million pesos sa confidential funds mula sa Office of the Vice President at 112.5 million pesos mula sa Department of Education. Hindi maipaliwanag na yaman at hindi pagdedeklara ng mga ari-arian sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or SALN mula 2022 hanggang 2024. Ipinapaliwanag din ang aligasyon ukol sa umunoy pagsuhol at mga irregularidad sa procurement na kinasasangkutan ng mga opisyal ng DepEd at grave threats o pagbabanta sa buhay umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang opisyal. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.